Good evening everyone. So, magandang gabi po. Ayan, magluluto po tayo ngayon ng dalawang menu. So, we have for our shrimp. So, we will have sauteed shrimp. Then, we will have gulay on the side. So, we have it here. Yung ating mga pampalasa, panggisa, sibuyas, yung ating garlic. Then, we have chili para naman merong anghang yung ating shrimp. So, nalinis ko na po yan kanina. And then, yung sahog po natin sa ating gulay is ayan po. No? Ito ay actually yung mga tirang not necessarily tira naman po. Yung may binigay kasi yung kasambahay na lechon kahapon. Kaya ayan. So, pwede naman po natin gamitin din bilang sahog. So, nagpapainit na po tayo ng mantika para sa ating paggigisa. We will just take some onion. Tintayin lang natin na parang maluto yung ating onion. Ilasin ka na. Mas gusto ko kasi yung parang tosta, no? Pero huwag naman masyado para di mapait yung lasa. And then, we can have our garlic. So, patay lang natin. Tingnan lang natin na maging translucent yung kulay ng ating garlic. Then, pag okay na, then we will add our shrimp. Ayan. So, madali lang naman maluto. So, haluin lang natin. Madali lang naman maluto yung ating shrimp. So, lang natin kapag maging parang orange yung color niya. Ayan. Ito na po yun. So, ayan. And then, simmer lang natin. Tapos, maya-maya, pwede na po natin timplahan or depende din po sa inyo, pwede na rin po timplahan nyo na po agad. Anyway, madali naman pong maluto yung ating shrimp. So, napaka-easy lang naman pong lutuin. Lalo na po pag simpleng handa lang po ang ating gusto para sa ating hapunan. Ayan. Optional rin po kung gusto nyo parang mayroong konting sabaw, pwede nyo lagyan ng water. So, ayan. Kung pag gusto po natin na parang may sabaw, konti lang, parang medyo may ano lang naman siya. Sauce ng konti. Konti lang. Kung masyado yung parang daming-dami sabaw. Tama lang. Yung iba, pwede rin soft drinks. Yung iba kasi para malasa. Kaso hindi ako nakabili ng soft drinks. Saka iwas soft drinks muna tayo ngayon. Ayan. And then, so, tayin lang natin konti. Tapos, we can season it with salt and pepper to taste. Depende na po sa preference ninyo. So, let's season with salt and then pepper. Ayan. Ako, mahilig kasi ako sa pepper, kaya ayan, napakadami. So, tansya-tansya na lang din po. Kung anong gusto nyo, taste preference, no? Kayo na po ang bahala. Tapos, kung gusto nyo ng extra pampalasa, pwede din pong gumamit ng mga ibang pampalasa. So, you can add pampalasa lang po. And then, we can have our chili para may konting sipa ang ating sauce. And then, wait lang natin na mag-simmer for a while. And then, ayan na po. Malapit nang maluto ang ating spicy shrimp. Simpleng-simple lang po. Hintayin lang po nating mag-simmer.